Oh, yun o, Survivor Series. Guys, pakaganda yung post niya bago yung tayo Astra. Survivor's ready! Dahil lang. Papay na ang palit yung host. Oh, yan o. Muusok-usok. Yes! Nakataon na muna sa karera. Si Heidi! Muli nga pa bumaga! Ito si Ben Sulfo. Ano ka namang 1 litro bili mas ang galon, di ba? Diba? Diba? Bully. Uy, yun, ruins. Pero ba't parang di siya ruin? Bago siya. Nandito tayo sa Cagrawa, ruins. And that ends our vlog for today. Salamat. The Church of Cagsawa. Ay, teka. Ito church to dati. Tapos ano? Ano daw to yung ulo ng church? Alamat. Natabunan? Meron pa sa ilalim? Wow. Galing ah. Wow, galing ah. Church talaga to ah. Uy, may swimming pool yata. Okay guys. And that ends our vlog for today. Ay shit, pula na. Tatakbo na ba tayo yan? Takbo to ah. Ayun o. Hindi na perfect. Ano yun? Himalayan. Himalayan salt yata yun. Hindi pa lang kayo tumakbo. Oh, pink salt. Oh. Himalayan salt siguro yung nilalabas niya. Wala, oo. Uy, red na! Tara na. Depende sa context. Saan na? Nasaan na yung ano? Ayun, gold. Shiny jar. Walang alligator dito, mamaya ganyan may alligator pa. Ang ganda ng mga lotus oh. So nasa Sagada ulit tayo. Harap mo dito para kita mo. And that ends our vlog for today. Ayan, pupunta tayo sa chili ice cream. Pagkahapon Bicolano. Nakakain naman po. Meron po yung California Reaper ice cream. Ayun, magkano po siya? 50. May buy one take one. Joke lang. Bili ng isa ng level 5 para kung sakaling maanghangan siya, hindi na bibili yung iba. Yung level 4 na lang pababa. Mango shake. Okay, magpo-food review tayo. Ito level 2. Medyo pang ano to. Ano tayo? Ang lamig. Guys, malamig yung ice cream. Ceiling may konting ice cream. Level 2 yan. Kasi pala malamig.
So guys, sabi daw ni Sir Kuya, dito daw ginanap ang Survivor Karamuan. Survivor's ready! Karamuan, okay. So yan, no. Tingnan niyo guys, West Peninsula Villas. Yan. Dahil nagtitipid tayong battery, huwag natin masyado gastos yan. Ngayon lang yan. And that ends our vlog for today. Pumunta na ako dito, Rubisan. Wala ko idea. Sabi na eye drops lang, pero ang hapli sa mata. Hindi ko rin alam yung function, so nilagay ko lang, utu-utu ako. Ayan, tingnan nyo, umiyak ako. Pero guys, tingnan yung tsura. Yan yung mga get-up ng mga whistleblower. Mga dating, kunwari, mastermind ng droga, bumaliktad. Tinuro niya yung mga, ganyan pa yung tsura. At yung katabi ko naman, tsura si Ben Tulpo. So guys, andito na tayo, touchdown. So guys, mali pinutahan natin dun daw. Nag-picture pa tong isang to. So, lahat tayo doon, and then guys, that ends our vlog for today. Pero so, ongoing by Survivor ngayon. Nasaan nakasulat? So guys, Survivor, ano yun? baka mamaya kunin nila tayo extra. Akala ko tapos na yung Survivor. Ano may nakalagay dito? Oh yan, please be sabitang filming of Survivor series. Ngayon po makikita nyo si Lorna, kinakast na niya ang vote niya. Ang dami po ng binoto niya. Survivor, lahat yata tayo binoto.